Guys, welcome to my channel. This is Eric Elot, guys. So, salamat sa imong pag-click ani ha. Daghang kay salamat. Ayan. Welcome to my channel. Mayang hapon nimo, boss. Oh. Kumusta man atong kuan? Bate. Narang ko gamay. Oh. Murag lahi ko katong dati pagtan-aw na ko si Muha ba, no? Mura ginang pagkapoy kayo. Murag kuan mo kato tan-aw ni lahi man gyud pagtan-aw na ko si Muha. No karon nang imong gipamati gyud unsa man ron? Ang dili laylay gamay niyo. Laylay gamay. Ando ba dyan? Ang kusog. Maupod. Murag dili pa jud 100% mo kusog. Murag Kapoy. kapoy pa, kapoy. Banhod wala na. Wala na. Laylay na lang, laylay o mga alay. Sa imong lawas babaw. Hindi pa matay mo lain. Ang dili po sa pangriyo. Sakit ang likod. Bakit yung kanang gubo? Wala na ka magkuan ni masa hapat ligog hapon gabi. Wala na. Wala na. Sige. So ayan guys, so si Sir ato ang tabangan no. Atong niagi, may kaduhan na ni ron atong niagi medyo kuan jud. Medyo grabe. Sa istorya pa lang medyo mas kurog jud kay sa atong dati no. Pas mo sa kusog ni siya kay dati mo Mura mo kung matumba na to sa una mo tindog. mura daw siya matumba na atong niagi mo. Hapit na jud makuan ba? Hapit na jud ma-bar down no. So naagapan pa gamay. Ano lang gud no. Basta kay ang pinakakuan do inom. Wala na. Grilyo wala. Ang daw na po. Ano lang man. Ang pangingon ni mo. Oo na gud dati. Pwede ko ta mo balik ana kanang okay na jud. Oo. Umay mo din na jud ta no. Asa kitong balay Santa Ana? Santa Ana. Ayan guys, so shout out sa taga Santa Ana, Digo City o Santa Ana 3 de Mayo, Digo City 3 de Mayo ng Turuna. No, so kumusta na mo diya? God bless sa inyong pamilya no sa mga taga Santa Ana. Nasi sa diri atong tabangan no nga kuan siya naka-survive ni siya sa iyang pasmo sa kusog no. Diretso gyud sa pasmo sa kusog kay once ang pasmo sa kusog mo atake sa tong lawas wala jud tanan bar down jud ta ana no na di ang mga pamoy-poy pangalay banon wala na kusog no si Sir hapit jud no naapsan lang no ana lang so, sa mga viewers na ko diha hinahinay kita kundang ana magpuli sa balay maghimasa hapat ligo mundang jud ta no kay madugay ana mahotdan jud ta kusog ana mo na tawag pas mo so kayan guys so sa mga nagatanaw sa kuha kada adlaw, nagasubaybay sa kuha, nagapalo sa kuha. Daghang kay salamat sa inyong tanan. No, panunay nga nagasubaybay sa kuha. No, hangyo ko sa inyo nga kung may mo pwede pud mo share. No, i-share ninyo kay para daghan masayo, daghan putang matabangan, no. Labi na kumo-comment mo, no. Kasi mo ano makatag-katag na daghan masayod na sa tuang hinilutan rin, no? Of course, akong pasalamatan ako mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Malaysia, Indonesia, siyempre ang Pilipinas. Number 1 akong pasalamat ng salamat. Maraming salamat Pilipinas sa inyong pag-follow sa ako, pag-subscribe, no? Of course, shout out ko rin ako ang Thailand, Vietnam, Singapore, Japan, United States, siyempre ang India. Thank you for watching my YouTube channel. Saudi Arabia and Hong Kong and Kuwait. Thank you for watching my YouTube channel. Tanang mga OFW, God bless sa inyo. Salamat kayo sa inyo ang pag-follow sa kuha, pag-subscribe. So, sa karon lang po nag-able, no? Kung may time mo, pwede mo subscribe para updated mo sa kuang ginahilot matag adlaw, no? Kung mahilig ka sa mga hilot na traditional, pwede ka subscribe, like, mas nindot kung makashare ta. Ayan, so daghang kay salamat sa iyong pag-click. Ano sa maghilot ako guys. So shout out sa taga Santa Ana 3 de Mayo, Digo City. Ayan, so maghilot na ta ha, tanatanaw na ta guys. Okay, tanggalan mo po siya. Okay, so dili mo pa dingon. Hindi ka jacket. Okay, kulog. Just tanggalan daan.
Kana gamay. Oh, yeah. Kana. Ano? Ano saka sa pagre. Adool ba? Kana. Na okay na kana? Mo ni trapo? Oh. Ha? Oh. Wala ka panot pa tayo mo, ganamay ato pa itong gamay. Toothpaste. Ito. Sige, pwede yung pangalan. Rupin. Ha? Rupin. Lagi dagang kayo doon eh. Pero ikaw na lagi isa. Ah, okay na kayo no? Isa. Kung paupan sa taon na, mo tayo nagtungkot na ko dre. Ha? Mo tayo nagtungkot na ko dre. Hmm. Yang bana mga driver nito na ko pick up. Hmm. Dala ko niya dre. Hmm. Buwan. Ano to? Dapawan? Oh, bawan. Dapawan no? Ano na ito sa kuyo sa ating ay. Ah, imay. Sakit kamay no? Puro no? Puro ka ba? Oo na, puro ko. Ha?
Hindi, pasmado. Basa na sa una di ay. Grabe na ko sa una. Yung nang sirong buko sa una. Oh, Sirok sinso ba? sinso. Tapos, Nang maputan ni ulan niya, singot niya tayo ng trabaho ah. oh, hago pag yun. Good yun. Sukol, ulan. Ulan ng init yun. Kaya na. Ayaw naman sa bata pa. Karoon ng tira. Tira di mo ulan. Oo, ganun. Malanganin na bitang balikon. Ah, Iwasan niya. yung basa na. Masa. Yan, masukol, bidog ulan, masahira no. Marang-marang kung masahiro. Hindi ka. Pero masukol, yapon. Tukol, na may ringkot. Pero karoon. Ganero ka. Ah, nara. Ito? Nagkaganagan rin makas mo eh. Pandali po ito, wapit busog. Maligo bago matulog. Itong babae. Kita ka to? Oo, sa YouTube. YouTube? Oo. Tama mo na, hindi pa na parang gusto halida. Grabe nga, anang-anang yan tiyan. Ah, kisama kita, gede ka to? Kapit ka, oo. Ay, ang isa ka doon ha. Oo, tapos may anak, hindi ang kamot sa kasakit. Ligo mo to bago matulog. Wala ganun. Ang trabaho niya, marigo hapon. Maningil, magyud madugay. Aba, di man matuugot. Salig mabog ka na batak-batak pa na. Ay. Ano ba? Hapit na yung kalakawan eh ba? Ha? Hindi muna nang ito na po. Hindi na nang patikang pwede ka po. Friend. May lang man sa kanang sa dagway pod. Arang-arang na ba? Hindi ka to pagsulod ni mo dali. Hinay mo kay kam sulod. Ano mo rin? Uy, hapit naman na yung ma. Kuwan. Ang dali ako kuha nga kon. Ha? Dali ako kuha nga kon. Gusto mo po Maganda yan itong bayan ng hilot mo. Gihing. Katagiging daw. Pagiging daw siya. Ito yung amiga, ito yung nagdala na rin. Ha? Ito yung amiga niya nagdala na rin. Ito itong puti. Yung puti na babae. Oo. Ganiya, mo ko nakakita. Kanina. Saka magay ko pinding. Ay, nasa kanon ko. Paano ko ma-upload? Hindi na yung makita na kung tanan yung gihilot. Ha? Hindi na ko makita tanan. Anong gipang upload na mo ba? Dito ay. Mo nang ibutangan ako mga part. Mo mga sumpay. May part 2, may part 3. Mo ni sumpay. Sa ternero.
Kaya nagpalakaw eh. Salamat, salamat. Akong driver po kayo. Salamat, salamat. Hilot sa Rabina. Nga nakog na sa'yo mga nibos eh. Muntom, tako ito ilang. Ano to? Victor ba? Nya. Nga naman siya na. Victor, ano? Ano, pinakaulit ko ang gangan. Ano, punta? Victor ang daw punta. Nga, dili naman ta kakuan ka ni. Dili na ta ka memorize sa itong pangilot. Hindi na to itong kakuan ba. Kung kinsa to kung ipanghilot, kung naunsa na to, pagka ko kabalo. Luwa ko kabalo, nga di panabi na di ay ba, no? Yan, ako di social media, di ba? Kaya mo, mahapit yung pangurot, yung kusog ba, no? Okay. Kaya mo, man yung mga isog kayo. Nilagyan mo yung quality ko palakaw. Oo ba? Hindi ko patindog. Oo. Katong marso yung bulan na. Wala ka doon kagkakuan sa kwato. Wala pa. Pero nahilot na ka to. Wala ko to. Ano? Ano kung kaya kung may padugpili ka bilang ko kadaog sa hotel wala sa Ano, pati gusto mo ka, ba? Hanggo mo kayo may sagot. ganyan. Nga nabasa. Tingala ko ba ng mga dos ba to sa Kadlawon. Tindog ko kay nga ni mga katre. Tindog ko kay dayon kay to. Oo. Tapos mag-isog ko daog sa paglawas. Diba? Ako ang yung dipugos. Pugos guli mo. No. Sus pag-appear ko tindog, diretso giguglugkog. Ah. Kamay lang ang bibikil ko din mo ha, yung egg na. Nahagi naman yun dito yung kusog. Survive pa lang ba, no? Salamat yung kung dala ko rin. Kaya kung ban dyan boss ba, lagi. Kung ban mo, wheelchair, kung ban nagsisasa. Anong ulahin na bito kayo ko? Anong ula, dito na lang ko. Yan, agi na bito lain po ba, no? Ako lagi sa ulat, may nakapagigibati. 52 kilos mo. Buka, teka. Pero pila na ka? 52. Ayaw ko na. Ngayon, kung nakaon, yan, hindi nako. Lugar-lugar ang juta, siguro makalugar ng kamay, anika, nagkakot. Pero kinalan mo, uliwas na pagkat ng masa, kaya para mayot yun. Kung iklaro pas mo mo ha. Hindi, dito, paralyzed ba? Lingkod na lang. Mahurot na yun ba? Mahurot na kusog bitaw. Anak ko magulang. Hindi ako magulang. Pas mo sosog. Tingalam ta. Nadaghan na kung itabangan nga ano niya. Hindi ang pawalang paglamong. Napatay mga bata. Nani, abisang bago lang bata. Personal lang nato nga. Right po nato. Saan man. Magsakit magod ang tao. Kaya pong marugwa ko gituyo ka nga. Ang saan man pag-usat ng trabaho agad ba doon, no? Yung makaligo. Paglas ko pang tama. Kanan, kita mo na. Mata. Wala. Wala ko sa kanya. Wala. Gadiling na, kana. Aba ko, naghilot mo katong nagananan sa en. Duha ka tayo, isaka. Sugod pa na, isaka. Kasi kusog. Mo na maligo sa kadagabi eh. Sa dalaga pa. Tapos hapon maligo. Para humot ba, no?
dagang driver nga ni dress ko eh. Good, banghod na mo kayo boss, banghod na kayo ba? Yung bro, bugat na kayo, bro, hapit na may kusog ba? Nah, undaang yun na yung mamasahero, okay, bro, ka na mo sokol, ulan, diha. Isang mag-ringkot, mabasa. Ay, wala, eh, isang pag magbalot ka. Wala pa nga, tingabot man. Yan, makita nyo guys kung ma-zoom niyo ni puro gudihan ko no. Naapsan lang gid nato, naapsan lang gid nato na yung pass mo kay buwan ni maapsan eh, lingkod jud. May ginahatod yun Ribos no? Salamat sa ikong driver, pagkikala ko rin. Lain na gito no? Ang dami lang ito, maminawat to. Kuan lang, murag nanguan lang, ni gamot ra ka. Okay na murag kaguntar no? Alalayan ako pag-usawa. Ha? Alalayan akong baklay. Aray! Puro kay guys. Terus bilang atong tabangan. Di mo gani pwede katong gitikon eh. Di pa gini madagitik-gitik. Kita katong video ni mo, Bumiro. Wala, ako di pangita, ganyan wala ako kita. Udah ka kita. Wala ko. Kasi nalipat ka. Wala yan, inag-search na ko sa mga pangalan. Isa rin ako makita, wala lain. Ha? Eric Hilot? Oh, YouTube? oh, No, okay. In-search mo sa Eric Hilot na makita nimo dito mga uploads. oh. Islita tong uploads. Kaya iya ako ang matutanan kung uploads ang imong search. Try na ito niya. Search mo sa Eric Hilot, di ba man uploads. I-subscribe siya kaya para makita tanan. I-subscribe mo ka. Oh, Pag ma-subscribe nimo makita nimo niya, makita kay uploads. oh. Islita tong uploads, makita nimo tanan. Na naghanap ya kay ko kipanghilot no. Tingala ko na mo.
Bisa lang kita. Pero na kayo nakitaan. Wala pa ko. Naagod. Pero waka kita si mo ha. Wala. Katong na pina-stroke na lalaki. Kita ka. Kita ka to. Ang payat na kung kayo. Nindo to imuha ta. Kaya imuha dyan dagway pa no. Mukhang mong guna ni mga kiduga jud ba no? Sura nang way kusog eh. Katong wala balik ko ng pilot. Iba kanang kanang panahon na yung kayo. Purong na yung kabayo. Nagtindog. Mga kabat-kabat na yung siguro. Kami ino ni mga rumaana na jud. Kaya katong nataon na yung katong muna. Patapang ko kung anak ko bangon na yun. Hindi namin yung kong katindog niya. Gusto na kong kamang. Hindi ko kong kamang. Sabi ko dito kung tama na itong gabi una. Ato taga Victor. Pilak ng mayo akong mga bata. Pero di man nga na yung kagwana mo. Hilot no? Lahi na. Dugay po. Ayaw, pilot ko kayo tayo labit ko ganang kabuhi ba? Hindi ko ganang magkahon niya sa loob ng makaputo. Siguro may ituot ng kuwan. Siguro ituot ng puson. Yung pusod ba? Murag kulang. Ano? Anon ba yung kung nga nga hilot-hilot kay mga lote pero kung nilong sa una basta buhol. Mga lote mo sa siya mga pisa nga. Pero ang ganit, tanong ko na mo, dritso-dritso, magaglakaw, no? Malit sa ko, wala lang ba, no? Diferensya ka itong dati. Bisa tayo. Mga bitang wala ko bumabalik tayo kasi yung kulupan na bumabalik. Lang yung puruhan, mawala niyo kung puro ganun. Mukhang gina siya. So yan, makita nyo guys kung nag-zoom mo kung tanaw sa video, kung office dito na ko. Puro good ang yung lawas, no? So nag-apan pa na to. Nag-pislit. Grabe na good siya nga. Pasmo good. Wala biya ni pasmo sa upan. Ha? Wala ni pasmo sa kusog sa upan. Ang saramat. Hindi lang to ba ni? Sabi ng puro. Pero gud na nang mo anak gud mo. Kape boss nya ka anak kamot. Oo. Uy, pasmado ka di ba mo anak no? Ano lang yun. Mo na siya pasmado. Madugay di na kagunit og baso. Ako din sa una nga. Sa wala pa rin ako dibate. Grabe ko mo tawad og tari ba bulang. Kumo ba? Ano ko yung bulang nito sa balay. 12 ka buok. Dili ko yung kusog kayo musugan. Ganahan lang ko ba kay ako may bayad og mudaog. Oh. Kung mapilde, Wala yung bayad. wala gud na. Oh, Kung mudaog lang. mudaog. Sa una 200 pa karon 300 na. Kung mudaog. Oh, nya baratuhan magigas tagiya. Oh, kung dako jud daog no. Oh. Karon din ako kaya oy maulaw na ko sa tagias manok. Ano man? Kasi yung nun tag wala ni tunong kay kurog naman kayo. Masigi ka pasang ilag mapilde. Oh, samok na kayo mo kay mundang. Ah. Ang problema mo ganun paghiluta, kita mo yung ulahe. Naulahe ta ba? Sige lang, at least na-absent pa no?
Siyempre, wala may kaon-kaon. Yun. Kaya di ta mo kaon, wala na yun. Ako lagi ito itong bago kung i-vaccine. Hmm. Dili ko kapanimaho. Dili ko kalasa. Da. Tukso lang yun akong kaon. Sukol yun. Ah. Tingala kung kay may ka-trigger na kung sakit sa na vaccine. Ah. Oo, may mayanan na. Ah. Yuda. Yuda na siya. Pero wala pa na siya yung na-stroke. Ah. Wala pa pa na yung na-stroke yan. Buwan, wala kusog. Paralyze. Wala pa. Makalakaw siya. May nasa sungkod. Walang stroke yapon na. May stroke nga na. Murag anak ba? Basta sungkod, di sa ka, buwan. Dili siya katikang. Di sa katingkang. Ito kita pupat ang tiil. Oo. Kita na lang. Oo. Kaya sa uban, wala dyan. Namay bon, bisag na sungkod, wala dyan. Ayos ka pa na yung arin mo. Kaduhan ako ng hilot, pero meron yung service. Pero nangin na sila niya, lisod yung dalan. Isa, beke dreno. Sila pa edad na. Mura o, bon? 40 Plus. 40 plus na siya. Pero ito, 49 ba ito edad niya? 45. Basta pa na. Ligo lagi na sa sauna, kadunga katulog. Kadungan ko ni Bodo. Sauna daw. Maligo po na. Gusto hapon. Sauna pa. Sauna mo na. Hindi man po na may gota, katatanon mo gota. No? Parehara ko to. Magtanong kag lubing. Sa una raman na kung may tanong. Karoon ka ni bunga. Ito kayo man. Nga makalimot, alanta. Nakalimot eh, tanga nag-abuso rin ha. Sinuyungan na to. Hindi man gago kanya mapasang na ulan. Ba't kinuya ba? Kani ako wala yung sinso ko sa ulo. Sinso? Sinso ko pilas ba yan ang sinso mo na bit-bit ko ni mo. Singko rin ha. Kung andal, Tugok lawas ko ni mo mo. Muyok tanan. sus. Inugon ko kasi mo. Dahil, pagpapilit mo lawasan. Sa mga lugar ka talaga raway patak. Kapoy po ng sinso no. Ulit. Anaon lang murag sayon. Ayun, magtanaw pero ikaw mo pero. Labi nagtanaw nga maay kay modala, di murag ko sayon ra mo di ay. Pinamay uban nga murag lagaan kay no. Murag anak rapot. Ako lagi, sa inborn niya, kung kamot, nagandari ka tungo, bang nagpirit ko. Oo no. Nga mapugngan ba nimo? Yeah, basta matanaw, nagpirit mo rin. Mo po. Pero di pa katakot sa 71 na, di pa na ngay furniture niya. Ako ka na lang there looking. Ikaw nagpanya. So mga kubo na yaman sa una. Mga piso tayo lagi naman. Kasi mo na singot uga na siya. Yeah. Hindi mo na pugmo na mo. Bungkag mo na maipit sa ugat mo na walay kusog.
Lungsong ninyo bugat, wa pag kusog. Ah, sa paita ba no? Bugat ang lawas, wa pa di kusog. Ya kapoy pa jud. Nalala yung kayo. Sige yan. Paningo. Sabi ko sa bao. Paningo ka mamayo. Kaya mga nawag lagi sa mga comment sa layo, ada ini po ay. Mga nawag na taga Manila, Cebu, ano ba? Iloilo, Layuan. Kaya gusto nila ba, kaya nakita mo sa YouTube. Ano sa malayo mo kaya. Sigara mo sa ilot ron, tapi dugay yun ng 30 minutos. Sigara 15 rin na. Kaya tagal mapahilot. Puto dyan tanan mo no? Bahala. Bahala gamay na kung niluto. Kani yung nga na, imuha, madahal, 15 minutos. Pwede ko. Paspas na kayo. Orang pinakatay na ba? May ko pagkailot. Kaya gagan mo gusto mong bailot. Hanggang mamalik po. Kita malong pas-pas no niya. Kita mamalik. Direr ko katong ilot kaya. Sariyan. Tariyan. Dito ko nag-hilot yung sariyan, dili dire. Ito pa uli lang po. Kami kaya di mo uli. Ay, Niyari na dito. ako magbayad ito. Okay. Uli man ta, uli lang ta. Anong nervyos? Asam na po akong kaya. Asam na nervyos ko. Ano man tama na? Ha? Sunod o ganam na? Anong nervyos? Nervyos ako. Ano yung pagka-nervyoso? Ha? Ano pagka-nervyoso na ko? Ako yung pan-nervyos sa kabuhi. Nakakor, makadlok. Anak ko ba? Makadlok ng tao. Saka na makadlok ng tao, dili na nervyos. Ang dili, buwang na na. Dili, no? Makadlok yung tao. Nang mag-drive ko ba? Pakuratan ko yung nag-pray. Napulbaan nung ko nga. Ano ko? Napulbulan. Kaya din nga na ba? Napulbulan dito. Ha? Siguro yan basta maingog kaya. Agbo mo kayo na nga yung basa. Nagbuha ba? Nagbuha na yung maap si boss, wala ka ba? Lukog ka ba? Ay. Masad nila sa yung sa park o yung kapilaw ano ba?
Ano pa mga tato, kaya ba video? Di ba video? Ano mo dato? Kung mag-questionan na sila, anong pahilot ka nga? Sana ba? May doktor. Ang dato ba? Ang dapat ko na budagan mo sa hilot. Kung sigara ni, pero dayo. Ito, gano'n ba? Ay lang, wala na ko. Atlo mo, kansawan man mo. Tutahan niya mo, mana kung hilot. Ano ba daw? Tingin niya mong gorta. Na may tao silip mo. Pero, budagan man sa kuha, no? Yang kayang. Wapo kinsa ka na budagan nga direct hilot ba, no? Hindi man mahubad ilang problema. Nya lebih na tanong may findings. Mata na may findings sa doktor. Ano ang sila mo kayo? Mo na ilang katingadaan.